So, ang daming dumaan, Zay. So, maraming salamat po pala sa aming mga viewers, subscribers, at sa iba pang sumusuporta na aming mga videos. So, thank you very much! And Happy New Year! Happy New Year! Advance Happy New Year and Merry Christmas, guys! Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best to not fall apart. And I find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. You'll be my pleasure. So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel, no! Marjan Sara Vlog. So, dito po kami ngayon sa Calbugos Bridge. Charot. So, kasama ko si Richie. So, yan. Actually, nagpipictorials kami ngayon. So, December 25 ngayon. So, Paskong Pasko guys. So, Merry Christmas. No? Sa lahat ng mga viewers tsaka subscribers namin. Merry Christmas guys! Ganon! So, dito tayo ngayon sa Tulay, guys. So, ayan yung tulay. Zay, pakita ko sa inyo yung tulay. Sobrang ganda. Sobrang ganda yung kulay, pero may ulan na paparating, Day. Ayan, laki ng ulan, Day. Pero, gulaban kasi pag picture lang sa pag-uusapan. Day, kahit buwagyo, picture kami, Day. Ayan. So, yun na nga. Gano'n pa. So, hi guys, no? So, dito na naman kami ngayon sa bridge ng Calbugos. So, ito po yung bridge ng Calbugos. Actually, gusto namin mag-pictorials ngayon, pero malaki kasing ulan, so, magtutuwa na naman lang kami. So, maraming salamat po pala sa mga viewers, no? Okay. So, ang daming dumaan, Zay. So, maraming salamat po pala sa mga viewers, subscribers, at sa iba pang sumusuporta na aming mga videos. So, thank you very much! And Happy New Year! Merry Christmas! And Happy New Year! Advance Happy New Year! And Merry Christmas, guys! So, yun na nga. So, maraming salamat kasi 2K na tayo, guys! So, 2K subscribers na tayo. Oh my God! So, yun na nga. Ang ganda. So, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aming YouTube channel, guys. So, ngayon is mag-shoutout lang muna ako sa mga gustong pa-shoutout, Zay. Kasi gusto lang i-shoutout ko sila. So, eto na. So, shoutout to Ma'am Rena Beth Negrido. Aha, so shoutout, Ma'am. So, dito talaga kami sa Calbugos for shoutout lang. Ganun. Diba? Ayaw niya? So, nag-tour pa talaga kami para sa inyo. So, second is si You Can Do It. You Can Do It? Sabi niya, haha, shout out idol, hashtag positive TV14 here. Ah, okay. Positive 14 pala siya, positive TV14, ganon. So, shout out to you, sir. Oo, You Can Do It, ganon. So, number 3 is si Love Banday Vlog, ganon. So, sabi niya, hi po, taga Villaba po ako. So, shout out to Auman Family. O, diba? So, shout out to you guys, Auman Family, shout out. So, ito naman po, si Kyle Alboro. So, nagpapa-shoutout din siya. So, shoutout to Kyle Alboro. So, pa-shoutout po sa next vlog, Lodi. So, andito po kami ngayon for pictorials, adventures, ganon. So, pumipili kami ng mga lugar na gusto naming
pictures, gano'n. Kasi mahilig kami sa mga pictorials, gano'n. So, ayan, sina-shoutout ko na din kayo, gano'n. So, eto, yung panghuli. May panghuli pa ba? So, eto. So, Simply Becky Ninja. So, happy birthday, shoutout host. So, thank you so much to you, Becky. So, shoutout to you, charot. So, yun po sila ang mga nagpapa-shout out, guys. So, yun na nga, maraming salamat again. So, sana po maging masaya po ang Pasko natin ngayon dahil sa dami ba naman ng dumating na pagsubok or COVID-19, ganon, or kahit ano pa yung dumating na pagsubok. Go lang, tuloy lang ang buhay, laban lang tayo guys, and Merry Christmas, be happy, kasi maraming rason para maging masaya. Huwag lang nating isipin masyado yung ating mga problema, kaya happy lang, walang ending, guys. So, bye-bye.